Welcome to EDSA! Sa EDSA, astig ang bumper to bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, usad pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol! 30 minutes after 7 o'clock. Magandang gabi indeed. It's a great, beautiful Monday evening, baby. You're still locked in right here on 90.7 Love Radio. My name is Diego Bandido. Diego Bandido! And with me, ang pinakamalupit, pinakamakulit, ang pinakahenyo sa buong Metro Manila. Henyo! Hindi na tender, pero Diyoseng-Diyose pa rin makatas. Makatas na makatas! Parang programang EDSA. Hindi nauubusan ng mga malulupit na kanta. At pagdating sa kantahan naman, Manong, Angkol, di ba? Bumabalik ng alaala. Naalala mo ba yung nung pinakinggan mo yung mga awitin kanina? Naalala mo yung kaklase mo? Yung kaklase mong nagtsinelas sa mukha mo? Ay, abaw! Maloy ka! Ang saya-saya, clap your hands! Ang saya-saya, clap your hands! Ay, mga kabisyo, isa pong napakagandang gabi, lalong-lalo na ikaw na nahuhumaling ngayon sa kakagawa ng reels. Ikaw ba napansin mo rin ba dumadaan sa mga timeline mo? Ha? Dumadaan sa timeline mo yung mga kamag-anak mo, yung tiyahin mo. At saka, wag na wag kang magugulat kung maya-maya lang dadaan na yung reels ng nanay mo. Ay, abaw! Maloy ka! Naman ngayon, no? Meron nga ako nakita na isang kamag-anak, ultimo yung pagtulog ni Reels. Niloloko lang kayo ni Meta. Ay, nako po, kung ano-ano lang pinagagawa ng mga kabisyo natin, ano? Just to gain attention, just to gain engagement. Parang kuminsan ako nalulungkot ako, honestly, I'm not saying na valid tong feeling ko na ito din ang magiging feeling mo. Pero ito kasi nararamdaman ko pag nakakakita kasi ako na dumadaan ng mga reels ko, lalo na yung mga kakilala ko. Parang nakakaramdam ako ng awa na parang yung pride mo sa sarili mo kahit papano, di ba? Pero kung masaya sila, walang problema doon. Suportado natin yan. Mabuhay kayo! Mga angkol at mga auntie, at eto, speaking of pagre-reels at pagba-vlog, eto po ngayon, mainit-init na usapin to, mga kabisyo boards. Tinitingnan ngayon ng PNP. Eto na, Philippine National Police. Kung merong administrative liability itong isang police vlogger na naglabas ng kanyang sama ng loob sa social media. Paktay kariha dong. Ang ginawa niya kasi naglabas siya ng sama ng loob niya dahil yung husband niya na pulis din ay ididestino sa ibang lugar. So naglabas siya ng sama ng loob. Siguro sabi niya na alam naman nilang may asawa yung tao, bakit nililipat sa ganito-ganito. O eto ngayon, nakarating sa pamunuan ng PNP. Inaalam ngayon, subong, yung nangyari, gaurahab sa pangayo, pasensya.
Amo nang inambal sa inyo. Nga antes ka mo magpinabarak na sa inyo mga baba nyo. Ha? Antes ka mo maglabang sungad nyo da. Paminsara nyo danay. Te, kundi na buklan ka gid. Lesson, logic. Hindi lahat ng nararamdaman po natin dapat ilabas natin sa social media. Kasi sa totoo lang, pagpipiestahan tayo. Pangalawang lesson. Tang, ano pang gagawin, Tang? Huwag na huwag kayong mag-post sa social media kung sobrang mataas ang inyong emosyon. Oy, tama ka dyan, ha? Pag masyado kang galit, masyado kang masaya, isa lang ang ibig sabihin on boards, hindi ka 100% logical ang iyong ginagawa, ang desisyon na ginagawa mo. Kaya pag-isipan mong mabuti yan, kasi bawbase, madisgrasya ka, tumbalay ka gid. 35 minutes after 7 o'clock. Ito pa rin pong programang EDSA. Diego Bandido at your service straight until 9 o'clock. Here's a song coming from Def Leppard with Love and Hate Collide. You could have a change of